Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Welcome back ho mga kabalen. Pasensya na at kinailangang i-restart Kuyang Justin itong ating makina. No? Sige ho, tuloy-tuloy tayo sa ating paghahatid ng ating balita at impormasyon. At gaya nga ng aking binabanggit kanina bago tayo matapos, ito ho'y nalalapit na yung halalan sa darating hong Mayo 12, exactly 13, tama? 30 lang araw na lang. Baka mali yung bilang ni Kuya Justin. Malito pa. Hindi, tama. Itama natin yung bilang natin. Opo, kahapon 14 days. So, exactly 14 days. 2 linggo ho kahapon. At ngayon, 13 days na lamang ho, tayo boboto na. Kayo ho ba'y ika nga, meron nang napipisil mga kabalen, nakapag-decide na ho ba kayo? At kayo ba'y ika nga, meron nang listahan. Oo, paalala ho sa ating mga kababayan na boboto Maganda yung meron kayong nakahanda na listahan upang sa gayon wala ho kayong makalimutan dahil itong pagboto hindi naman ito hulaan na lang o tsamba-tsamba lang pag hindi ka nakatsamba tayo rin ho yung mamalasin ika nga pag hindi ho natin na gawa ng tama Nakatutok sa ating programa Kuyang Paulo G. Santos. Shout out Kuyang, itong si Kuyang Paulo G, maraming iniikutan. Oo, kagabi nabalita niya yung pagsuporta ho ng mga Bosconian dito sa Pampanga sa kandidatura ni dating DILG Secretary Ben-Hur Abalos sa pagkasenador. Ayan. At mamaya ihahatid ho natin yung iba pang detalye ng balitang yan. At syempre, samahan din si Kuyang Paulo G. Kasama ho si Alex Sembrano ng RW 95.1. Mamaya namang alas 4 ng hapon sa programang Ang Paglalahad 2025 ng RW. At syempre katuwang ang CLTV 36 at ang COMELEC. Sino ang bisita? Ang bisita ho nila, wala pong iba kung hindi si dating San Fernando 2nd District Board Member at naging mayor din ho ng bayan ng Lubao at ngayon susubok na maging alkalde ng siyudad ng San Fernando, Pampanga, Maylene Pineda Cayabyab. Yan mga kabalen. Ito hong mga programa ng CLTV 36, ito po'y nagnanais makatulong sa ating mga botante. Oo, katuwang siyempre yung RW din, 95.1. Ito hong mga ganitong programa, nagnanais hong makatulong sa mga botante na magsuri ng tama. Ika nga, Kuyang Paulo G. Oo, yun yung sinasabi ni madalas si Kuya Paulo. Magsuri tayo. Magsuri ho tayo mga kabalen upang hindi mapariwara yung ating nag-iisang boto sa darating pong 12 ng Mayo. Hindi masayang, ika nga. Ayan. Sige, bago tayo mapunta sa mga balitang panghalalan, silipin muna ho natin ang magiging taya ng panahon ngayon pong araw. Oo, ulitin ko Ito may kwento lang si Kuya Justin. Taya ho ng panahon, ibig sabihin forecast. Pag sinabing forecast, pwedeng magkatotoo, pwedeng hindi. Kasi nakakatawa, yung mga nag-overtime na troll, yung mga trolls dyan na comment lang ng comment. Shout out sa inyo. Maraming salamat sa engagement nagko-comment. Sabi, fake news kayo, hindi naman umulan. Binalita ninyo may thunderstorm advisory. O, di ba? Kabalen, yan hong mga warning ng Pag-asa. Kami ho'y binabalita lang namin yung nanggagaling sa Pag-asa. At itong Pag-asa, forecast kung tawagin. Okay? Pag sinabing forecast, ito ho yung magiging taya. Ika nga, di ba? Approximately o estimate kung sa mas madaling salita. Posibleng umulan, posibleng hindi. May chance ng malakas na pagulan, may chance na hindi. Okay? Ito ho'y binabalita para mag-ingat. Kung ayaw mong mag-ingat, kabalen, okay lang naman. Wala namang problema yun. Pero hindi ho iyon na tinatawag na fake news kung tawagin. Dahil ito ho'y forecast nga ng Pag-asa. Ayan. Nanonood, Kuyang Manuel Rojas. Ayan. Presidente, kumusta ka na? Yan. Si Kuyang Manuel. Kailan tayo magra-ride? Ayan, ito, rider din to. Shout out ho sa mga riders. Ingat tayo sa kalsada. At saka yung mga nagbibisikletang kagaya ko. At syempre, shout out sa may mga kotse. Huwag nyo naman gawing parking lot yung bike lane. Mahiya naman kayo. Sige ho, tuloy-tuloy tayo. Silipin natin ang sitwasyon o magiging tayaho ng panahon. Narito po ang ulat panahon mula sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, April 29, 2025. Meron tayong binabantayan na low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Kanina 3 a.m. huli itong namataan sa line 695 kilometers
east ng Davao City. Sa ngayon, nananatili namang mababa yung tsansa na maging isang ganap na bagyo itong low pressure area natin within the next 24 hours. Pero hindi po natin inaalis ang posibilidad na maging ganap na bagyo po ito within the next days. Pero regardless po kung magiging bagyo po ito or magsistay siya bilang low pressure area, inaasahan po natin magdadala ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan lalo na dito sa Mindanao, Visayas at possible din po maabot din ang Bicol region sa mga susunod na araw po. So iba yung pag-iingat lang din po para sa mga kababayan po natin. Samantala, ito pong low pressure area natin ay nakapaloob dito sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto dito sa may Mindanao pati na rin dito sa may Palawan. Meron pa rin naman tayong easterlies or yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Ito po yung nagdadala sa atin ng mainit at maalinsangan na panahon. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, kung makikita natin, maaliwalas na panahon naman ng ating aasahan. Pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. Kung may mga pag-ulan po ay panandalian lamang ito lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng mga localized thunderstorm. Ugaliin po natin i-check ang social media pages ng Pag-asa para sa mga nilalabas na thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 24 to 34 degrees Celsius, Lawag 25 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 25 to 37 degrees Celsius, Baguio 17 to 26 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 32 degrees Celsius, at Legazpi 25 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa may Caraga at Davao region, dulot na itong trough ng low pressure area, makakaranas sila ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan. At dahil nga po itong low pressure area embedded dito sa Intertropical Convergence Zone na nakakaapekto dito sa Mindanao at Palawan, inaasahan po natin yung nalalabing bahagi ng Mindanao, pati na rin ditong Palawan po natin, inaasahan natin yung mga pag-ulan po dulot ito ng Intertropical Convergence Zone. Agwat ng temperatura for Calayan Islands, Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius, Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius, Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. For Davao, asahan natin ang 25 to 33 degrees Celsius. Para naman sa Visayas, kung makikita natin, maaliwalas din ang panahon ng kanilang aasahan, pero asahan po natin magiging mainit pa rin po ang kanilang panahon. Asahan din po natin mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius, Cebu, 28 to 32 degrees Celsius, at Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Ating heat index ngayong araw, inaasahan po natin sa Metro Manila, 41 to 44 degrees Celsius. Itong 44 degrees Celsius, possible po ito sa Minaiya, Pasay City, at danger level po ito. Inaasahan din po natin yung 45 degrees Celsius or yung pinakamataas natin possible na maitala ngayong araw. Dito po ito sa Misangni Point, Cavite City, Cavite. Para sa karagdagang impormasyon sa ating heat index, ugaliin na lang din po natin i-check ang Pag-asa website. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:35 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:13 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin na aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Kabalen, ibigay ko na rin sa inyo itong detalye kaugnay ho nitong ating binabantayang heat index forecast. Medyo hindi lang pwedeng i-zoom itong nasa website ho ng Pag-asa. Pero gayon pa man, babasahin ni Kuyang Justin para ho sa inyo. Dito ho sa Central Luzon, partikular na sa lalawigan ng Pampanga, base ho sa monitoring ng Pag-asa sa kanilahong Clark Weather Station, ay naasahang papalo sa 41 degrees Celsius ang heat index ngayong araw ho ng Martes, April 29, habang bukas, Miyerkules, papalo yan ng 2 degrees Celsius base na rin sa forecast
ng ating Weather Bureau Pag-asa. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Silipin naman natin ngayon ang foreign exchange. Balita, kaugnay ng Forex, palitan ng piso kontra dolyar. Nagsara ho yan itong April 28 sa 56 pesos and 42 centavos. Yan mga kabalin ha. Yung mga nag-aabang ng dollars dyan, kagaya na lamang ni Kuyang Felix Barrios. Ayan, kailan mo Kuyang Felix ha. Kahit pa napapanood kita sa kabilang istasyon, inaabangan ko yung weather. Itong yung Forex, inaabangan ko yung paglalike ko sa ating mga Forex. Alam naman natin, oo. Yan, shout out kay Kuyang Felix, ha. Shout out din kay ating Jenna Lumbang. Opo, mga kabalin. Ganyan ho talaga, oo. Importante na maganda ho na marami tayong mga napapanood na media. Ito ho yung mga katuwang natin sa pagsusulong ng katotohanan. Okay, silipin naman natin ang palitan ng iba pang denomination sa araw ho ng April 28. Ito, nagsara yung palitan. Japanese yen. Zoom natin para mas maganda. Ayan, di ba? Yan, nagsara ho ang palitan sa Japanese yen, 39 centavos. UK pound, 75 pesos, 01 centavo. Hong Kong dollar, 7 pesos, 26 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos. Yun pong dirham, 15 pesos, 34 centavos. Euro, 64 pesos. Korean won, 0.39 centavos. At Chinese yuan, 7 pesos, 73 centavos. Bigyang doon din natin itong ilang public service announcements. Kabalayan, ala pong power. No ka rin yan? Ay Diyos ko, kalisangan pa mo. Kalisangan pa mo kay ba't alang power? O sige po, wala hong kuryente. Bukas, araw ho ng Miyerkules, alas 7 ng umaga, 7 a.m. to 5 p.m. sa lahat ho ng barangay ng Porac, Pampanga. Sigurado da ka laring buntaking mall kanini. Magparimlara ka rin libreng aircon. Yan ho'y kaugnay ng gagawing pagsasaayos ng sub-transmission line o yung uprating kung tawagin ng NGCP. Apektado rin ho ng nasabing power interruption schedule. Ito hong barangay Mawakat, dyan ho sa Florida Blanca, Pampanga. Ganyan din sa barangay San Jose, partikular na sa Sitio Carlos, 7 a.m. to 5 p.m. tomorrow, Wednesday, April 30. Yan hong Florida Blanca Resettlement. Apektado rin barangay Apalit, Pandagirig, Palmayo and Pabanlag, 7 a.m. to 5 p.m. ang walang kuryente bukas. Opo, barangay Kalibutbut at Maliwalu sa Bacolor, Pampanga, brown out din ho bukas 7 a.m. to 5 p.m. mga kabalen. At sa barangay Dila-Dila, partikular na ho yung Zone 1 to 4 at yung portion ng Zone 6 dahil pa rin yan sa uprating ng sub-transmission line ng NGCP. Apektado rin ho yung barangay Bekuran sa Pampanga. Power interruption o yung brown out kung tawagin. Bukas po yan. Araw ng Miyerkules, April 30. Hintayin lang ho natin maya-maya makakausap natin
si Kuyang Paulo G. Santos dito sa ating programa para ho magbigay ng update kaugnay nitong kanyang balitang mga hinahabol at sinusubaybayan sa araw na ito. At syempre yung kanyang naging coverage din kahapon, kagabi, kung saan naibalita na rin po natin initially ito hong pagsuporta nitong mga Bosconian sa lalawigan ng Pampanga para ho sa kandidatura ni dating DILG Secretary Benhur Abalos sa Senado. Sa oras na ito, silipin muna ho natin yung mga headlines sa Facebook page ng CLTV 36 News. Kabalen, ito ho. At kung kayo'y naghahanap ng mabilis na balita, pwede rin ho kayong mag-join sa ating Viber group. Yan, papakita ko sa inyo mamaya yung invite link. I-share ko dito para sa gayon makapag-join ho kayo dun sa ating Viber community. At dito, diretso na yung mga balita. Diretso na yung ating mga impormasyon right to your devices, mapa-desktop man yan o mobile device, ay pwedeng makibalita ora mismo sa CLTV 36. Ito ho yung link, papost ni Kuyang Justin sa ating mga platforms sa Facebook at sa YouTube. Pwede ho ninyong i-click yan. Mapakita na rin natin. Kopyahin lamang ho yung link na yan para ho maka-join sa Viber community ng CLTV 36 News and Current Affairs at syempre maging updated ho sa mga balitang may kinalaman sa inyong komunidad. Ito ho yung kinagandaan ng malakas ang presensya ng local media. Marami hong matatakbuhan yung ating mga kababayan para sa makatotohanang balita at impormasyon tungkol sa ating community, so to speak, sa ating locality. Oo, kasi pag nanood ka ng ibang channel, lalo na ho yung ng mga nasa Maynila, minsan madalas tungkol sa Maynila din ang balita. So ito ho ang CLTV 36 at ang local media, syempre patuloy ho sa paghahatid ng balita tungkol sa ating komunidad. At kami ho sa CLTV, panata naman namin talaga, lagi para ho sa ating mga kababayan na maiparating sa buong mundo ang kanilang mga panawagan at kanilang mga pangarap, yung kanilang aspirations kung tawagin. Ayan. Silipin ho natin ang headlines. Simulan ho natin dito mga kabalen. So binabanggit nga natin kaugnay ng itong eleksyon, papalapit na eleksyon. Nagsimula na ho yung local absentee voting at sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Siyempre dito ho sa lalawigan ng Bataan, ay pakita natin. Ito ho mga kabalen, sa lalawigan ho ng Bataan, sinimulan na nga itong local absentee voting. Bumoto ho yung 59 personnel ng Bataan Provincial Police Office alinsunod ho sa pagsisimula nga nitong LAV 2025, yung local absentee voting. Isinagawa ho ito sa Camp Tolentino sa may Balanga City at 8 a.m. dito pong Lunes, April 28. Ito po ay sa bisa ng Republic Act 7166 at COMELEC Resolution 10920 na nagbibigay otorisasyon sa mga opisyal ng gobyerno at police personnel na magbabantay ho sa eleksyon na makaboto na ng mas maaga. Dito ho sa Pampanga ay pawang miyembro rin ng ating kapulisan ang lumahok dyan ho sa unang araw ng local absentee voting. At ito ho mga kabalan, napakita ko lang yung ilang update kaugnay niyan. Ito, kung saan hahabot, siyempre Kapampangan, hahabot. Umabot ho sa 397 na pulis Pampanga ang inaasahan pong boboto dyan sa local absentee voting na yan. Natatagal hanggang kailan, Kuyang Justin? Opo, tatagal ho yan hanggang April 30. Ayan. Alas 8 ng umaga yan hanggang alas 5 ng hapon. So, April 30, bukas ho yan, kabalan, hanggang alas 5. Yung mga otorisadong kababayan natin na lumahok dyan sa local absentee voting,
yung mga police personnel at iba pang kinatawan, kagawad ng gobyerno na magtatrabaho sa darating na halalan. Kayo po'y may pagkakataon na maghalal mas maaga upang hindi maging apektado, ika nga, yung inyong duty coming election day. Yan. Samantala, silipin naman ho natin ang iba pang mga balita. Ito ho mga kabalen, iba pang balita sa Facebook page ng CLTV 36 News. Ito, yung aking binabanggit kanina, yung pagsuporta ho ng mga Bosconian sa kandidatura ni dating DILG Secretary at ngayon kandidato pagka-senador Ben-Hur Abalos. Ito ho mga kabalen, yung ilang larawan sa pagbisita ho ni Ginoong Abalos sa kanyang mga supporters and volunteers dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Oo, nito hong araw ng Lunes yan ay isa ho sa mga naging stop ng dating kalihim ng local government dito ho sa ating bansa, Ben-Hur Abalos, ay ang lalawigan nga ng Pampanga para bisitahin yung kanyang mga volunteers dito sa ating rehiyon. Ito ho yung Central Luzon Volunteers Movement. Ayon ho sa kanilang founding chair na si Ginoong Rene Legaspi, ang kanila hong pagsuporta ay hindi po matatawaran itong kredibilidad ni Abalos mula umano sa matagumpay ng pamumuno niya bilang alkalde ng Mandaluyong hanggang sa mahalagang posisyon sa gobyerno, gaya na lamang ho ng maitalaga siyang pinuno ng Metropolitan Development Authority o MMDA at gaya nga ng aking binanggit kanina bilang kalihim po ng DILG. Sa ibang balita naman mga kabalen, ito ho sa bayan ng Santa Ana, Pampanga, ipinagdiwang ho ng Santa Ana Parish ang kanilang 269th anniversary ng parokya nito pong linggo, April 27. Dinaluhan ho ng mga parishioner mula sa iba't ibang bahagi ng bayan at karatig lugar ang idinaos nilang Santa Misa. At sinundan ito ng Parish Youth Night at bahagi rin ho ng kanilang selebrasyon. Nagkaroon din ho ng grand procession sa parokya noong Sabado, April 26, kung saan inilibot ho yung imahen ni Santa Ana at San Joaquin, maging ang mga santo at santa na kabilang ang parokya. Yan ho mga kabalen ay ulat ng ating intern na si Randol Nixon Lapus, mga kuha ng Santa Ana Parish Media Group. Ito hong mga larawan. Ayan. Dumako tayo sa iba pang mga balita. Ito, gaya nga ng sinasabi ko, napakarami hong mga kaganapan ngayon, kabilaan sa ating lugar, mga kabalen. At hindi lamang ho dito sa lalawigang Pampanga, maging sa ibang bahagi pa ng buong mundo. Gaya ho itong nangyaring pag-atake sa isinasagawang isinasagawang okasyon ng Filipino community dyan ho sa bansang Canada. At ang ating kabalen na international artist Apple Deap ay nagpaabot ho ng kanyang pakikiramay sa lahat ng mga biktima ng Lapu-Lapu tragedy o Lapu-Lapu festival attack dyan ho sa Vancouver sa Canada. At
Basahin ko yung detalye. Mga kabalen, nagpahayag po ng pagkabigla at pagdadalamhati ang Filipino-American rapper at singer na si Apple de Ap, na tubong Angeles, Pampanga, matapos pong trahedya sa Lapu-Lapu Festival sa Vancouver. At aabot ho sa 11 Pilipino na ang naitalang namatay. Anya, mahirap ipaliwanag ho yung gulat na kanilang nararamdaman. Base ho sa salaysay ni Apple de Ap, ilang minuto lamang pagkatapos ng kanilang performance ni Jay Ray sa naturang event nang mangyari po ang insidente. Nagpaabot na rin ho ng pasasalamat ang Kapampangan performer at sa pamilya at mga kaibigan ng mga biktima. Hinimok din ho niya ang Filipino community na ipagdasal ho yung mga nasawi at yung kanilang pamilya at maging yung organizer po ng naturang event. Sa ngalan po ng buong CLTV 36, kami po ay nakikiramay sa ating mga kababayan na biktima at kabilang ho sa biktima at yung mga pamilya ng mga nasawi dyan ho sa nangyaring malagim na trahedya at syempre kinukundi na rin ho natin yung ganitong paraan ng violence, lalo na geared towards our countrymen, sa ating mga kababayan sa isang bansang kung saan dyan ho sa may North America, sa may Canada. Ika nga, at ito ho'y walang lugar, walang puwang sa mundo ang ganito hong klaseng pag-atake sa mga inosenteng tao na nagsasaya lamang sa mga oras na yon. Ipinagdarasal ho namin ang kanilang kapayapaan at siyempre sana rin makamit yung hustisya dito ho sa nangyaring trahedyang ito. Kabalen, sinesenyasan na ni Patrick si Kuyang Justin at ako ay magkailangan ng magpaalam. Mamaya tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Tumutok lamang ho dito sa ating social media pages para ho sa mga iba pang update at iba pang mga impormasyon. Magpapaalam ho tayo sa telebisyon, mga kabalen, at mamaya magsistream pa tayo ng ibang mga kaganapan dito ho sa ating lugar. Manatili hong nakafollow. Make sure nakafollow ho kayo sa CLTV 36 sa ating news page, ating main page sa TikTok. Nandyan din ho tayo, Instagram, nandyan din, at syempre yung ating website para sa mga mahilig magbasa ng mga balita. Ayan, kung ayaw nyo ho akong marinig magsalita, kung ayaw niyo yung boses namin, pwede ho kayong magbasa sa website. Ayan ho, mga kabalen. Muli, ito po si Justin Dizon na namamaos na sa mga oras na ito. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok sa CLTV 36. Sa ngalan po ng lahat ng puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, maraming salamat po.